It's Huwebes, and let's do word of the day. Kakatapos lang ng dental appointment ni Mama. And I stayed here in the car waiting for her. Malilim. Word of the day, malilim. Malilim. Lilim. What's lilim? Malilim. Shady. Lilim. Shade. Malilim. Shady. Shady. Nagpark ako dito sa ilalim ng puno. Nagpark ako dito sa ilalim ng puno. Kasi malilim. Sa ilalim ng lilim ng punong kahoy. I don't know what kind of tree these are. Namumulaklak sila and there's fruits. Let's say that again. Sa ilalim ng lilim ng punong kahoy. Sa ilalim ng lilim ng punong kahoy.